natin na lagi tayong magkakasama sa panambahan. Gayun pa man, habang tayo nandito at sila'y nandoon sa kanilang mga kanya-kanyang mga bahay, ang dalangin natin na ang parehas na uh, pagkauhaw sa salita ng Diyos ang patuloy nating mamalas at patuloy nating asamin. Kaya po ngayong umagang ito ay ating pong uh, pag-aaralan ang ating mensahe uh, mensaheng umaga. Ito po ay patungkol pa rin po sa Uh, mandato ng Diyos sa pagpapamilya at sa mga uh, mandato sa bawat uh, miyembro ng pamilya gaya ng mga magulang at mga anak. Kaya po ang aking uh, titulo sa ating uh, mensahe ngayon ay Ebanghelyong Nagpapabanal sa Pamilya. Ito po ay makikita natin ang teksto sa Aklat ng Efeso Kapitulo 6, talatang 1 hanggang 4. Tayo po ay tumayo at basahin po natin ng may paggalang ang salita ng Diyos. Muli po, it's in Ephesians chapter 6 verses 1 to 4. Ephesians 6, 1 to 4. Ito ang salita ng Diyos. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa. Mga magulang, 'wag ninyong iburyo, ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Pagpalain po ang pagkabasa ng salita ng Diyos. Kayo'y makakaupo. Muli po, ang aklat po ng Efeso ay sinulat ni Pablo nung siya po ay uh, nakapiit, nung siya po ay naaresto. At ito po ay pagpapakita ng kagandahang loob ng Diyos sa buhay ng mga mananampalataya na kung saan ang aklat po ng Efeso ay punong-puno ng doktrina patungkol sa ating pananampalataya, kung paano tayo niligtas pinanabanal at pinapanatili ni Kristo Yesus at ito po ay makita rin natin sa konteksto ng iglesia at ng pamilya. At pinakikita po ito sa pagkakahati ng aklat bilang ang kalahat, ang unang uh, tatlong kapitulo po ay mga doktrinal o mga teolohikal na mga aral at ang kalahati naman po ay puro praktikal na mga tagubilin. Kaya po ngayong umaga ay patuloy natin itong Uh, iisa-isahin at aalamin natin kung ano ang matututunan natin sa aral na binigay ni Pablo patungkol po sa pagsunod sa magulang at sa pagpapalaki ng mga anak. Ngayon pong umagang ito, nais ko po na basahin ang isang artikulo na hango po no sa isang uh, pahayagan. Ang sabi po dito, In our time, many unhappy families resemble one another for this one common characteristic fatherlessness. If it were classified as a disease, fatherlessness would be a pandemic worse than COVID 19. Sadder still, there is no vaccine for it. In the United States alone, more than 20 million children live in homes without their biological fathers in the philippines the constant migration of workers to foreign lands also renders many children fatherless recent studies and surveys show that on average children with no fathers are more likely to experience emotional health educational uh, emotional health educational spiritual and psychological problems they're also more likely to be victims of child abuse or to engage in criminal behavior. Ang artikulo, ang artikulo po na nasa itaas ay hango sa isang pari na nagngangalang Rolando V. de la Rosa. Noong aking itong binasa mula sa pahayagang Manila Bulletin, uh, nakita ko po na may katotohanan sa kanyang mga sinabi. Ngunit nakakalungkot na hindi niya natumbok ang pinakaugat ng problema Pinakita niya na malaking problema ang fatherlessness, ang pagkawalan ng ama sa isang pamilya at ito'y hinalintulad niya sa isang pandemya gaya ng COVID-19. Ngunit sinabi niya ito ay mas matindi pa sapagkat ang fatherlessness, ang pagkawalan ng ama o magulang sa pamilya ay walang lunas o walang vaccine. Ngunit, gaya nga po ng sinabi ko, nakakalungkot, Sapagkat kahit may katotohanan man sa kanyang sinabi at pinakita nga doon na totoo nga naman ang fatherlessness ay nagkukos ng rise in criminality among the youth in the United States. Grabe, no? It's, the, the number is staggering. 20 million homes without fathers. So can you imagine sino nagpapalaki sa kanila? Kaya dito sa Pilipinas, isa rin niyang nagiging problema. At ang sinabi nga dito, ay ang isa sa mga dahilan ng yung pag abroad ng magulang ng ama specifically para magbigay ng magandang kinabukasan sa kanilang mga anak. Pero sinasabi ko lagi, wala nang mas magandang kinabukasan sa ating mga anak na makita tayo ng ating mga anak kinabukasan at sa susunod na kinabukasan hanggang sa mga susunod pang kinabukasan. Hindi yung pang-material lang na may provide ang kanilang pangangailangan. Ang pinakamagandang kinabukasan ay yung makasama tayo ng ating mga anak. Kaya dahil doon, nais kong may pakita natin na hindi kumpleto ang kanyang sinabi patungkol sa problema. Ayon sa salita ng Diyos, ang pinakamalaking ugat ng problema na dapat tumbukin natin ay ang kasalanan ng tao. That's the biggest problem. That's bigger than any pandemic combined. Ating pag-aaralan ngayon at ating tunghayan kung ano ang epekto ng kasalanan sa buhay ng tao at salamat sa Diyos dahil wala mang vaccine na matatawag pero may pang walang hanggang gamot. Ang vaccine is for prevention ang ebanghelyo ay cure. It is the cure for sin. Kaya po ngayong umaga, ang mensahe natin ay ang ebanghelyo ang tanging dahilan ng ating kaligtasan at ang mga magulang ang ah, ang pangunahing ahente nito sa pagpapabanal ng pamilyang kristyano. Ulitin ko po, ang ebanghelyo ang tanging dahilan ng ating kaligtasan at ang mga magulang ang pangunahing ahente nito sa pagpapabanal ng pamilyang kristyano. Muli po, nais kong balikan ang ating teksto ngayong umaga na nagsasaad na mga anak. Ang una pong sinabi dito sa verse 1, mga anak. Sa mga nakaraang kapitulo po, binanggit ang kabuuan ng iglesia na tayo dapat ay magpakabanal, talikda ng kasalanan, i-expose e ang kasalanan at huwag itong gawin. At higit sa lahat, sinabi doon, magpasakop kayo sa isa't isa alang-alang kay Kristo. It's in chapter 5. Ang sumunod naman po doon, nakita natin ang pagpapasakop ng isa't isa sa iglesia ay sinisimulan sa tahanan ng mag-asawa. Ang sabi po sa mga kababaihan, mga kababaihan, kayo magpasakop sa inyong mga asawang lalaki. Magpakumbaba sa isa't isa at magpasakop. Ang sinabi po doon ay ng alang-alang sa Diyos. Ang sumunod naman po ang tagubilin ay para sa mga asawang lalaki. Ang sabi po, mga asawang lalaki, kayo ay magmahal sa inyong asawa. Mahalin ninyo ang inyong mga asawa gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia. At sa dulo, sinabi, mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawang babae at ang mga kababaihan ay respetuhin ninyo ang inyong mga asawang lalaki. I want to reiterate last week na pag-aralan natin ito ng mga na kung bakit ang mga kalalakihan na inatasan ng mahalin ng kababaihan dahil ang sukatan nito ay si Kristo at ang demand sa mga kalalakihan ang hinihingi ng Diyos sa mga kalalakihan ay maging kagaya ni Kristo hindi lamang sa imahe ng kabanalan ngunit sa pagmamahal na kaya niyang isakripisyo ang kanyang buhay at literal na kaya niyang mamatay. At alam niyo kung bakit respeto ang hinihingi sa mga kababaihan sa kanilang asawang lalaki. Hindi pagmamahal. Dahil mamamatay ang inyong mga asawang lalaki para sa inyo, mga kababaihan, sa para sa pamilya. Buhay ang hinihingi sa kalalakihan kaya eh, hindi ba dapat respetuhin natin igalang ang mga asawang lalaki, ang mga ama ng tahanan. Bakit? Ito'y para alak-alang -alang kay Kristo Yesus. At ang respeto ay yung tinatawag na reverence. E At ginagalang ang ating Panginoong Yesus. At kung sinasabi natin, bilang mga kababaihan, ginagalang natin ang Panginoong Yesus, dapat nating igalang ang ating mga asawang lalaki. At gayon din naman, ang mga kalalakihan, kung sinasabi natin, minamahal natin ang ating mga asawang babae, dapat tayo magbaging, uh, ah, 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 dito, ehemplo, example of holiness. Sa atin na magmumula ang aral ng kabanalan, ng pagtutuwid, at ng pagmamahal. Matatawag nating mahal natin ang ating mga asawa kung sinisimula nating mahalin ang ating Panginoong Diyos. Fail in this. And we will have a problem on both sides. Ngayon po, ang respeto, ang ekspresyon ng pagmamahal ng asawang babae sa lalaki. Ulitin ko po ah, kung gusto nyong mahalin ng inyong mga asawa na lalaki, hindi po ito patungkol sa pagiging malambing. Hindi ito patungkol sa pagluluto ng pinakapaboritong pagkain ng iyong asawa. Higit sa lahat, ito ay patungkol sa pagrespeto at paggalang sa inyong mga asawang lalaki. Yun ang inyong pagpapakita ng pagmamahal. Kasi kung gagawin nyo lang, yung responsibilidad bilang babae, that's your responsibility. But to love them is to respect them. Nais nice kong balikan yung mga nabanggit sa mga nakaraang ba uh, Uh, linggo, ng ating pag-aaral sa nakalaang kapitulo sapagkat ito ay precursor ng pag-aaral natin ngayong umaga sapagkat lahat ng mga nabanggit ni Pablo sa kapitulo 5 ay bunga ng kaliwanagan ng banal na Espiritu. Ito'y magaganap lamang ang pagpapasakop sa iglesia ng isa't isa if you are enlightened by the Holy Spirit. Hindi ito yung enlightenment na nabanggit sa Hebrews 6 na enlightenment na hindi tumimo sa puso't isipan at sa kaluluwa. Ngunit ito'y kaliwanagan ng buhay. Totoong kaliwanagan, totoong kaligtasan. Kaya kung ikay naliliwanagan ng Diyos, magpasakop kayo sa isa't isa, gaya ng pagpapasakop sa Diyos. Kung ikay naliliwanagan ng banal na Espiritu, magpasakop ang bawat isang babae at bawat isang lalaki sa isa't isa, magmahalan at magrespetuhan. Bakit? May matindi tayong mandato, mga kapatid. At yun ang pagtuturo sa ating mga anak. At hindi ito isang simpleng trabaho. Ito'y isang bagay na nangangahulugan ng buhay at kamatayan. It's about, it's a matter of life and death. At ang dahilan kung bakit, tayo ngayon ganito sa ating pamumuhay, kung anumang kapintasan ng ating nakikita, kung anuman ang mga uh, minomortify natin mga kasalanan, ito'y hango sa either success or failure sa pagiging matagumpay o pagiging uh, pagkabagsak ng pagtuturo ng mga magulang natin. Naintindihan po ba natin yon hindi ito para sisihin ng mga magulang na meron tayo. Ngunit ito'y pagsasaysay ng katotohanan. It is a fact. Kaya ka ganyan ngayon kasi may nagturo sa'yo o kaya merong hindi nagturo sa'yo. Kaya ka ganyan. Ngunit salamat na lang sa Diyos may pagtutubos. Salamat kay Kristo Yesus na hindi tayo pananatiliin kung ano tayo nung nakilala natin siya. Merong progreso sa ating pananampalataya and sinabi sa salita ng Diyos, we are changed from glory to glory. Sa madaling salita, magkakasala ka, may expose ang kasalanan mo sa liwanag ng salita ng Diyos at kapag ito'y naihayag, dapat ito ihingi ng tawat. Dapat itong linisin at biyaya ng Panginoong Diyos ang pagpapakita sa atin ng mga bagay na dapat nating tanggalin ng mga kasalanan. Ito'y magbubunga ng kabanalan sa atin bilang mga individual at ito ay kakalat din sa ating mga anak at sa buong pamilya. Kaya nga po ang sabi, Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon sapagat itong nararapat. Igalang mo ang iyong ama't ina. Nakita natin ang paggalang na tagubilin sa mga asawa na babae ay hindi nalalayo sa paggalang ng mga anak sa kanilang ama't ina. Kaya mga kapatid, mga magulang, ang maituturo natin sa mga anak na paggalang sa atin ay magsisimula sa ehemplo na pinakikita natin sa isa't isa. Bilang ama, kung hindi mo minamahal ang iyong asawang babae kagaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia, huwag mong asahan na igagalang siya at imamahalin siya ng, kanyang anak, ng iyong anak. Ganon din po kung nakikita mong winawalang hiya ng iyong anak, ang kanyang ama at ang kanyang ina, dapat makita natin na ito'y responsibilidad natin na maituro sa ating mga anak ang ehemplo, ang example ng paggalang ng nanay sa tatay. Ito po ay responsibilidad ng pawarehas na magulang. Kaya ito'y nire-require dahil may naunang inutos. Napakaganda nga po pala ng salita ng Diyos dahil hindi ito nagkukulang. Walang butas na iniwan para sa kabanalan at sa pamumuhay natin sa, sa ibanghelyong inahayag sa atin ng Panginoon. At ang pangako ng Diyos, kapag tayo ay sumunod sa ating mga magulang, sabi, magiging maganda at mahabang iyong buhay sa lupa. Tanong, miserable ba? At pakiramdam mo, maga kang mamamatay. <laughs> muwang may problemang paglabag. Verse 4, Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Una, wag ibuyo. Ano yung pagbubuyo? Pag binubuyo ka magalit, yung sinasadya mo yan no? Pinagkaaksayahan mo ng panahon, ng enerhiya, ng mga paraan para ang ang uh, isang tao ay magalit. Ganon din ang pagbubuyo sa ating mga anak. Pero ang pagbubuyo dito ay hindi lamang nagbubunga ng galit. Napakabigat. Ang binubuyo ang mga anak ay matutulak ng paghihimagsik laban sa inyo. O pag naghihimagsik yung anak nyo, wala kang ibang sisisihin, kundi ang sarili ninyo. <laughs> Bakit? Baka hindi natin nagaganap yung sinabi dito na palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Pero gusto kong makita nyo ito, mga kapatid. Hindi ito paninisi sa ating mga magulang. Ngunit ito ay pagsasabi ulit, paghayag ng katotohanan na ang mga batang yan, hindi mo kailangang turuan maghimagsik. Marunong maghimagsik ang mga bata sa gul lang eh, o yung, yung mga bat, ni mga toddlers, yan, kagaya ng anak ko si Seven, naghihimagsik na yan. But this week, nagulat kaming mag-asawa. May bago siyang natutunan. Aw! Ano yung aw? Yung aw may kasamang sampal sa mukha. Aw! Aw! Paulit-ulit yung ginagawa. Masakit. Ngunit ang mas masakit, eh yung hayaan namin siyang ganun. Hayaan namin na maghimagsik ang kanyang depravity bilang isang bata. Tumubo yung sungay at hindi ito tanggalin, hindi itagpasin. Pero ito'y magsisimula sa amin. Una, kailangan kong matutong hindi magalit sa bagay, uh, magka, magkasala sa aking galit. Pag ikumpara ko ang kamay na aking anak sa aking kamay, eh, kapag gumanti ako, naku. Baka matanggal yung ulo ng anak ko. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ko siya tuturuan o palalakayin ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. So, lo and behold, for the first time in our history as a family, Seven got spanked. Pinalo namin si Seven. Tag-team kami. <laughs> Bakit? Kailangan niyang matutunan habang bata pa siya. May sakit na naakibat sa disiplina. Hindi ito ikamamatay ng aming anak. Nakita nyo ba na ang aming anak? Pilay ba siya ngayon? Si no. Pero may kita ninyo, kapag siya ay ginawa niyo inyo, aw, maintindihan nyo kung bakit kailangan namin siyang disiplinahin. And so far, mahigit magbibente 4 oras na na hindi niya kinagawa. Kaya, Brother Rico, ingat ka. Baka ulitin sa'yo. <laughs> Ito'y disiplina. Sinasadya ginagawa sapagkat ito'y inutos ng Panginoon. Kaya ayon nga sa ating mensahe ngayong umaga, ito ay pagpapakita ng Ebanghelyo. Huwag nating isipin na ito'y patungkol lamang sa pagtuturo sa ating mga anak, maging magalang o pagdisiplina sa kanila para humaba ang alam buhay sila'y managana. Ito'y patungkol sa ating kasalanan at pagpatay dito sa pamagitan ng Ebanghelyo. Ulitin ko po ang mensahe ngayong umaga na ang Ebanghelyo ang tanging dahilan ng ating kaligtasan at ang mga magulang ang pangunahing ahente nito sa pagpababanal sa pamilyang kristyano. Ikaw at ako, ang mga magulang, tayo ang mga ahente na magdadala ng magandang balita sa ating mga anak. Kasama dyan ang pagtuturo ng kabanalan at ng disiplina. Kaya ang unang punto po natin ngayong umaga para lubusan natin itong makita ang kabuuan ng katotohanan ang unang utos na may pangakong mahabang buhay ay para sa ating lahat. Ito po'y hango sa Old Testament Book of Deuteronomy, Deuteronomy Kapitulo 5, talatang 16. Ang sabi po rito, Igalang mong iyong ama at ina tulad ng iniutos ko sa iyo. Sa gayo'y mabubuhay ka ng matagal at sagana sa lubang ibigay sa iyo ni Yahweh na iyong Diyos. Itong utos ay matagal nang naibigay. At ito'y binigay sa mga Israelita sa panahon ni Moises. Pero huwag tayong magkakamali. Hindi ito para sa mga Israelita lamang. Kung inaari natin na tayo ay mga anak ng Diyos at tayo ay hinirang ng Diyos, marapat lamang na atin ang kinin, ang utos at ang pangako na ito. At dahil dyan, nais kong malaman na kapag sinabi sa binasa nating talata na mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang, ang inyong ama't ina, alang-alang sa Panginoon, lahat tayo ay inuutusan nito, hindi lang ang ating mga anak. Sapagkat lahat tayo ay mga anak. Wala ditong putok sa buho. Wala ditong singaw sa lupa. Lahat tayo may pinagmulan, may magulang tayo, may tatay at nanay tayo. Hindi man natin sila nakilala, hindi man natin sila nakasama, o maaaring hindi man sila perpekto, hindi man yung ideal na magulang nakita natin, ang katotohanan ay meron tayong mga magulang. At dahil dyan, para sa atin itong utos na ito at ang pangakong kaakibat nito. Pangalawa, ang utos na ito ay para sa ating lahat, kaya ang pangako ay para sa ating lahat at kaakibat ka ng pangako na yon ay ang sumpa sa kabaliktaran. Ano po ibig sabihin? Kung hindi mo ito tutugunin, hindi mo ito gagawin, anong mangyayari sa iyo? Kung sinabing kung magiging magalang ka, masunurin ka sa iyong magulang, hahaba ang iyong buhay kay mananagana, eh wag mong gawin yon, kabaliktaran na sumpa ang bibigay sa iyo. Huwag ka magtaka kung bakit ka napapahamak. Kung bakit ka nagkakaroon ng mga maling desisyon sa buhay kung hindi ka nakikinig sa iyong magulang. At ang paggalang nito sa ating mga magulang ay inutos sa ating lahat bilang mga anak ay napaka-importante sapagkat sinasalamin nga nito ang paggalang natin sa ating Diyos. Kaya dapat nating tandaan, lahat ng tao, simula kay Adan, ay sumuway kaya lahat ng tao ay kailangan ng ebanghelyo. Lahat ng tao ay sumuway. Sumuway tayo sa ating mga magulang. Tigit sa lahat, sumuway tayo sa ating Diyos Ama, kagaya ni Adan. At ang pagsunod ni Kristo sa Diyos, Ama, ang nagbigay buhay sa mga sumuway na kagaya natin. Salamat na lang sa ebanghelyo na inihayag ni Kristo Yesus sa kanyang pagkamatay, pagkabilibing at muling pagkabuhay nakita natin na merong pag-asa sa mga suwail na kagaya natin. Kung ang unang punto ay ang pangakong mahabang buhay at ang uh, mga kaakibat nito ay para sa ating lahat, ang sunod na punto ay ang pagsunod at paggalang sa magulang ay tama. Kaya ang pagsuway sa utos ng magulang ay hindi lamang mali, kundi ito ay kasalanan. <coughs> sometimes we confuse ourselves over words like sin and mistake. Nagkamali kasi ako eh. Sin is more than a mistake. Sin is breaking the law of God. Sin is failing to reach the glory of God. Sin is failing the standard of God. So ang kasalanan ay hindi lamang pagkakamali. Ang pagsuway sa ating magulang ay hindi lang dahil nagkamali ako, hindi ito patungkol sa maling sagot lamang sa exam. Hindi ito sa nagkamali ka lang ng liko sa pagdadrive mo o nagkamali ka ng apak. Hindi. Ito'y patungkol sa paglaban natin, pagrebelde natin sa Diyos. Ito ay tinatawag na kasalanan. At makita natin ang unang suway pagsuway sa utos at hindi pagbibigay galang ay nagsimula kay Adan. Ano po nangyari kay Adan? Ang sabi ng Diyos, maaari mong kainin ng lahat ng nandirito na mga uh, bungang kahoy, mga halaman na binigay ko sa iyo, huwag mo lang kakainin ang bunga na pinagbabawal ng kaalaman ng, ka, ng uh, mabuti't masama. The knowledge of good and evil. Ano ginawa niya? In a heartbeat. Nung si Eva ay natukso, Siya ay nagkasala. Siya ay sumuway sa utos ng Ama. At ano naging resulta? Sa hindi pagsunod ni Adan, ang kanyang buhay ay naikli. Imbis na mahaba ang kanyang buhay, hindi lang ito basta mahaba, wala dapat kamatayan, napapasok sa sangkatauhan ng dahil sa pagsuway ni Adan sa Diyos Ama siya ay nagkasala at namatay ganun din ang ating dinanas kaya ang pagsuway at di pagbibigay galang ni Adan ay nagbunga ng kamatayan sa ating lahat because of Adam all died Salamat sa Diyos dahil ang pagsunod at pagbibigay galang ni Kristo Yesus sa Ama ang nagbigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kung papaano si Adan ay sumuway at lahat tayo namatay, hanggang sa ating mga kapuapuhan ay nagkasala at magkakasala at namatay, mula naman sa kay Kristo Yesus, ang mga pinanganak na muli, those who are born again in the Spirit, experience eternal life. Dahil po sa pagsunod ni Kristo. Makikita natin sa aklat ng Lukas. Makita po natin sa chapter 22 verse 42. Sabi niya, Ama, kung loloobin mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Ngunit wag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo. Pagpapakita ito ng paggalang at pagsunod sa magulang. Pinakita ni Kristo Yesus ang pinakamagandang ehemplo, ang pinakamagandang example kung papaano sumunod sa Ama. Kung papaano talikuran ang pansariling kagustuhan. Siya'y nagpakumbaba sa Ama at sinabi niya, kung kalooban mo. Ano pong nais niya? Sundin ang kalooban ng kanyang Ama at para ito isang guni niya sa ama na sabihin niya kung kalooban mo ito pagpapakita ng pagre-respeto at paggalang sa kanyang ama at dahil doon nakita natin sa Juan kapitulo 19 talatang 30 pagkatanggap ni Jesus ng alak sinabi niya naganap na naganap na iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga ang pagpapatunay Nasi si Kristo ay sumunod sa Ama, ay yung kanyang binigay ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para sa kabayaran ng kasalanan nating lahat. Nakita natin ng obedience and respect na pinakita niya ay nagbigay buhay sa ating lahat. At iyan ang ebanghelyo na ating tinatamasa bilang mga mananampalataya. Kaya dapat nating tandaan, kung hindi dahil sa pagsunod ni Kristo sa Ama, walang helio na magsasalba sa atin sa kamatayan at ang, ma at ang mahabang buhay dito sa lupa ay magtatapos pa rin sa kamatayan. Ano pong ibig sabihin ito? Kahit ikaw ay humaba ang buhay, ano mang dahilan ng paghaba ng iyong buhay kung hindi si Kristo na matay sa krus ng kalbaryo para bayaran ang ating kasalanan, gaano mang ang buhay mo, malalagot pa rin yan. Mamamatay ka pa rin. Ngunit salamat sa biyaya ng Diyos na kahit tayo malagutan ng hininga dito sa lupa, meron tayong buhay na walang hanggan. At sa ating kamatayan, sinabi ni Kristo, kung sinong manampalataya sa akin, siya man ay mamatay, siya ay mabubuhay na mag-uli. Ang panghuling punto po natin, o ikatlong punto ngayong umaga, bago magpanghuli, ang mga magulang ang dapat, uh, yan. ang pagsunod sa magulang ay alang-alang sa Diyos. Ulitin ko po, ang pagsunod sa magulang ay alang-alang sa Diyos. Mga anak, Sino po yung mga anak? Huwag mong tignan yung anak mo. Tignan nyo ang isa't isa. Lahat tayo yung mga anak. Pero ito para sa mga kabataan na sa iglesia. Kapag ikaw ay sumuway sa iyong magulang, ang sinusuway mo ay ang utos ng Diyos. Nagkakasala ka sa Diyos sapagkat ang pagsunod sa magulang ay alang-alang sa Diyos. Gaya po ng sinabi ng teksto natin ngayong umaga, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon. Kaya mga bata, kapag tayo sumusunod sa magulang, ito ay para sa ating Diyos. Ito'y pagsamba natin sa Diyos. Ito'y pasasalamat natin sa Diyos. Ito'y pagdakila natin sa Diyos. Kaya kung tayo susuway, ang sinusuway natin ay ang Diyos, hindi lang ating mga magulang. Kaya ang unang sinisunod sa pagsunod sa magulang ay ang Diyos. Ang unang sinusunod mo kapag sumusunod ka sa magulang ay ang Diyos. Ang unang sinusuway sa paglaban sa magulang ay ang Diyos. Pag sinuway mo ang iyong magulang, pag ikay nagrebelde, pag hindi ka magpasaway, hindi ka magpaturo, hindi ka magpadisiplina, una mong nirebeldehan nire ay ang Diyos at ikay nagkakasala. Kaya dapat tandaan, ang pagsunod sa ating mga magulang ay sumasalamin sa pagsunod natin sa ating Diyos. Hindi mo pwedeng sabihin, na sumusunod ako sa Diyos, pero hindi ka sumusunod sa magulang mo. <clears throat> Ngayon din naman, sa iyong pagsuway sa magulang, sinasalamin nito ang iyong pagsuway sa Diyos. Kaya po, ang huling punto natin ngayong umagang ito, ang mga magulang ang dapat magturo ng pagsunod sa Diyos, Ama, at hindi magturo ng paghimagsik. Marami pong nagtuturo sa atin kung hindi natin tuturuan ng ating mga anak ang magtuturo dyan yung mundo. Sa panahon ngayon, ng social media, pagbukas mo lang ng cellphone, ang dami mo nang matututunan. At ang mga bata in their feeble uh, imagination and thinking, yung napakababaw pa na ng alam pag-iisip, napaka, uh, tawag doon, um, uh, hindi, yung na, ko yung terminology ng Pilipino eh. Napaka fresh pa, no? Sariwang-sariwa pa ang pag-iisip. Parang sponge yan, musmus. Parang sponge yan. It's like a sponge. Ako, nang mo dyan, yun ang i-absorb ia niyan. Kaya huwag kayong magtaka kung yung mga anak ninyo ay hindi sumusunod. Kung hindi natin sila tinuturuan, sumunod. Kung paano sinasabi natin sa mga aral natin that garbage in, garbage out, eh ganun din sa ating mga anak. Huwag nating hintayin ng panahon na hindi na natin sila ma, ano yun, matiklop na parang matigas na nakawayan. Simulan mo yan habang maliit pa. I am struggling as a parent, as a, as a man and as a father and as a parent. I'm struggling. Why? Sabi ko kanina, dinisiplina na namin ang aming anak, pero there's a struggle. Bakit? Ang cute-cute kasi niya eh. Kawawa naman eh. Kawawa naman siya. Hintayin na lang namin pag nakakaintindi na. Kaya mo nga tinuturuan kasi hindi pa nakakaintindi. Para maintindihan niya. Ulitin ko ah, kaya mo dapat siyang turuan na gumalang, magpasakop, turuan mo ng pundasyon ng pananampalataya kasi hindi nga niya naiintindihan. Kung naiintindihan niya, hindi mo na ituturo. Tama po ba? Tama po ba? Ngayon, liwanagin natin. Iba yung wala pang kakayanang umintindi. Yung kagaya ni, ano, no, ni Hugo, uh, napaka muspos pa, ni, Paano uh, pangalito, Ah... Uh, Loris. Loris. Bibing baby pa. Pero somehow, may paraan na sila ng pag-intindi kahit pa paano. Nakakaintindi sila ng pagmamahal. Naintindihan nilang lang gutom sila. <laughs> no? Pero yung mga lumalaki yung mga bata na nakita natin, wag natin agawan ng pagkakataon na matuto sila. Disiplinahin natin sila sa paraan ng Biblia. Kaya po dapat tayo ang magturo sa kanila ng pagsunod. Una Disiplinahin, disiplinahin natin sila sapagkat disiplina ang susi sa pagsunod. Disiplina ang susi sa pagsunod. Kung hindi natin sila dinidisiplina, huwag tayong magtaka kung ba't naglalalawit na yung dila natin, namumuti na yung mga mata natin, dumudugo na yung mga lalamunan natin, hindi pa rin nakikinig. Bakit? Walang disiplina. Lagyan mo ng disiplina at ang disiplina, minsan kinakailangang paluin ang ating mga anak. Huwag nating hayaan at pagdamutan natin sila ng pagkatuto dahil ating iniwas ang pamalo sa kanila. Sinabi sa Salita ng Diyos, hindi ka mamatay ng iyong anak yan. Unless talagang pinatay mo yung anak mo. Hindi. May tamang pagpalo ang pagdidisiplina. Kaya pong may malaman ang ating mga panglikod, do? Ay para dun yan. Hindi lang yan para wag kang mahirapan umupo. Yan ay para paraan ng pagdidisiplina sa atin. Pangalawa, ebanghelyo ang pundisyon ng pundasyon ng pagdidisiplina. Kung hindi mo ituturo sa kanila ang kasalanan, ang kabayaran ng kasalanan, at ang katugunan at solusyon sa kasalanan na ang ebanghelyo, hindi nila makikita ang, ang pinaka-purpose ng disiplin. Teach them the ways of the Lord. Teach them the gospel no matter how, how young they are. Involve them in your family worship. Let them hear you sing in your family worship. Let them hear you talk about God in your family worship. Let them hear scriptures being read and let it be normal every day in your life. Maging normal na narinig nilang salita ng Diyos. Maging normal na narinig nilang panalangin. Maging normal na narikita nilang mga bagulang ay nananalangin sa Diyos at sila'y pinananalangin at sila'y tinuturuan. Kung hindi itong normal na nakikita nila, ang tanong ko mga kapatid, mga magulang, ano ang normal na nakikita nila sa iyong tahanan? Maging normal na wa ang ebanghelyo na iyahayag sa ating mga tahanan. Ang panghuli, ito ay nagbubunga ng kabanalan sa buong pamilya. Kung ang iyong anak ay napapabanal, imposibleng hindi ka nagpapabanal. Nagpapakabanal kahapon, habang kami bubiyahe para sa dinner namin, meet namin yung family. Yung grab driver na sakyan namin, nakakalungkot yung story niya. Parang pinagmamalaki niya na ang tatay niya ay merong ilang anak? 36? 32. 32 yung anak ng tatay niya sa iba't ibang klaseng babae. At siya ay nagmana. Pero medyo mahina-hina pa siya. On silang naman daw yung sa kanya. Sa iba't sa anim na magkakaibang babae. Ang dahilan niya kasi naghahabol ako ng babaeng anak. Sabi ko, kung anong puno, yun ang bunga. Alam niyo, nakakalungkot sapagkat sa paghahayag niya sa amin, nakikita namin na kung gaano ka walang pag-asa, unang-una, yung anak niya. Ilang mga anak ang mabubulid sa dagat-dagatang apoy eh, dahil hindi nila nakita ang ehemplo sa kanilang mga magulang na nagsisimula sa ebanghelyo at ako'y nahabag. Kaya salamat sa Diyos na habang ako ay nakikipagkwentuhan yung misis ko na nanalangin na mahayag ko ang ebanghelyo sa kanya. At mamaya-maya nga sa kanya na nanggaling. Bigla niyang shift yung usapan patungkol sa relihiyon At lahat na ng relihiyon halos lahat na binash niya. Sa kanya ako tinanong, ay kayo po, ano, ba? Ay, ako ba nagtanong ko siya nagtanong? Sabi ko, ako po'y pastor. At itong sinabi ko yun, tuloy-tuloy na nagtanong na siya, bakit kung ang Diyos ay mabuti at namatay si Kristo sa kasalanan tao, pa't kailangan pang may mapuntang impyerno? Ay sabi ko yari to, tutuluyan ko to. Ang ganda ng tanong eh. I was able to share the gospel. And the, the whole time while I was sharing the gospel, I was praying to God in my mind, "Na Lord, iligtas itong taong to bakit alang-alang sa kanyang mga anak din?" Sa pagkat kapag itong taong ito ay naligtas, Magtuturo ito ng Ebanghelyo sa kanyang mga anak kahit gano'n na sila katanda. Makikita nila ang katotohanan ng salita ng Diyos. I was able to invite him kasi taga rito lang siya. Sabi ko, kung may ano, panahon kayo, mag lang kayo dyan. Bisita kayo tuwing linggo. Mag-attend kayo. Ganun kadesperado yung pakiramdam ko kahapon. Makita ko, kahabag-habag ang kanyang mga anak. Labing isa na hindi nakakilala sa Diyos. Pero wag na tayong lumayo isa pa lamang aking anak. Hindi na ako lalayo sapagkat may responsibilidad akong maituro ang Ebanghelyo sa kanya. Kaya sa ating dapat tandaan, kung ang ating pagdidisiplina sa ating mga anak ay hindi hinubog ng pundasyon ng Ebanghelyo, magpapalaki tayo ng mga suwail na anak. Gawin nating pundasyon ang Ebanghelyo. Sa aking pagtatapos, ang buhay na walang hanggan ay ating tinanggap dahil sa pagsunod ni Heso Kristo sa Diyos Ama. Ito'y bunga ng pagsunod sa Ama. Ang Ebanghelyo ang tanging pamana na may bibigay natin sa ating mga anak na magbibigay din sa kanila ng mahaba at masaganang buhay. Huwag natin sabihin, ah, edukasyon lang ang aking may papamana sa iyo. Wala akong libu-libong pera o milyon-milyong ari-arian. Hindi. Ang pinakamahalaga at pinakamatinding pwede natin pamara sa ating mga anak ay ang ebanghelyo at ang kaligtasan na binibigay ng Panginoong Diyos. Kaya wag natin ito ipagdamot sa ating mga anak. Kaya disiplinahin at ituwid natin sila. Bilang hamon sa ating gayong umaga, ikaw ba, ikaw mismo bilang anak, ikaw ba ay sumusunod sa Diyos Ama? Aktibo mo bang dinidisiplina ang iyong mga anak kalakip ang pagtuturo ng Ebanghelyo? Kung wala ka pang anak, wala ka pang pamilya, wala ka pang asawa, ngayon pa lamang ay sundin mo na ang Diyos. Nagsisimula sa pagsunod sa Diyos ang pagdidisiplina sa anak. Kaya dapat simulan mo ito ngayon. Para sa mga mananampalataya, magalak ka. Ikaw ay anak ng Diyos. Kaya marapat lamang na sundin mo ang utos ng Diyos Ama. Huwag mong ipagkait ang Ebanghelyo na magdudulot ng pagpapabanal sa iyong pamilya at kasama doon ng pagsunod sa Diyos at sa magulang. Para sa hindi mananampalataya, ikaw ay kalaban ng Diyos dahil sa iyong pagrebelde sa Ama. Ikaw ay parurusahan dahil sa iyong kasalanan. Ngunit sa biyaya ng Diyos, masusumpungan mo ang kaligtasan kay Kristo Yesus. Kaya magsisi ka ngayon at mananampalataya sa natapos na gawa ni Kristo at gawin mo ito ngayon at hindi bukas. Tayo po yung manalangin. Aming Ama, marami pong salamat sa iyong salita na aming pong pinag-aaralan ngayon. Salamat sa iyong biyaya na patuloy mo kaming binibigyan ng kalakasan, binibigyan, Panginoon, ng pagkintindi sa iyong salita. Kaya ang dalangin namin, Panginoon, sa aming mga narinig ngayon, huwag lang itong manatili na aral sa amin, kundi ito'y ipangaral din namin. Ngunit bago namin ito'y ipangaral, ito muna ay may ma, pamuhay namin para maging ehemplo kami sa aming mga anak. Salamat o Diyos dahil may ganitong katruan na hindi na kami magtataka o magtatanong paano ba namin gagawin itong mga bagay na ito. Ngunit kayo po ang nagsupply ng katruan, kayo nagbigay ng katotohanan sa amin kaya kami ay mamuhay ng may kabanalan. Patuloy mo kaming samahan sa maghapon pa, O Diyos, sa aming pagsamba sa iyo sa lalabing oras ng araw na ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay tumayo at ating basahin ang ating corporate confession. Sabay-sabay po natin itong basahin. Aming mabuting ama na makapangyarihan sa lahat, manilikha at mahabagin sa iyo namin ang kasalanan. Kami dumudulog na magpapakumbaba, dinggin mong patuloy ang aming pagsamo. Maraming salamat ama sa iyong biyaya. Kami ay hinirang at pinuspos ng awa. Kay Kristo Jesus na iyong bugtong na anak, kami ay tinubos at nakalaya sa ng sumadlak. Kaming kapatawarin sa aming pagkakasala. Pagsuway sa magulang ay hindi inantana. Nalimot namin na ito ay sa Diyos Ama nakadirekta. Kaya hingi namin ang patawad at biyaya. Patuloy mo kaming turuan sa iyo ay sumunod, Nang aming pamilya sa pagsamba sa iyo ay lumuhod. Dulutin mong maalala namin ang Ipanghelyo, Yan ang aming panalangin at pagsamo. Salamat o Diyos sa biyaya at habag sa iyong pagtutuwid na kalaya sa pagkabihag. Ngayon ay malayang nagahayag, maging asin at ilaw at sa mundong ito ay magliwanag.